Ayun, magandang hapon muli sa inyo mga kanoypi. Ayun. Ayun, sa hapon na to ay kukuha tayo ng tahori mga kanoypi. Ayun, may singer sa ano. Yung tahori pala mga kanoypi, para siyang munggo. Ayun, tahori ang tawag namin dito sa Bisaya. Ayan. Ano yung mga mais namin, oh. Malapit ng anihin yan. Ayan, bago tayo lumusong doon sa maisan mga kanoypi. Ayan. Suot muna natin tong full battle gear. Yun. Ito yung sisidlan natin. Manok, oh, manok, Bisaya, native. Yan, oh. Yan. Yan mga kanoypi, oh. Yan, ito yung ano namin. Ito yung tahori. Ayan. Ayan mga kanoypi, oh. Maraming bunga. Ayan. Hilaw pa yan. So, marami. Ito. Yeah, marami, oh. Oh, diba, oh. Yan. Parang Mongol lang to mga kanoypi. Yan. Parang simento yung ano ko, kamay ko. Ayan po mga kanoypi, dahil may nakuha na kami kanina. Ayan, dadagdagan lang natin ng konti nating kinuha ngayon. Ayan. Pauwi na tayo. Pauwi na tayo kasi Makate. Ayan. Ayan, dahil nandito na tayo. Ayan. Tahore. I just wanna lay in my bed. Don't feel like taking up my phone to live the miss.
at that time. Today I don't feel like doing anything. Nothing at all. Woohoo! Fast forward, data na. Uy! Oh, okay na? Okay na. Today I don't feel like doing anything. Nothing at all. Pila pa na. Fast forward na to. Dali. Ito na nga mga kanoype, oh. Yun na. Ito na nga, oh. Para lang siyang, ano, munggo rin. Ayun. Tara. Palambutin na natin to. Ayan mga kanoype, oh. Lata na yung ano natin. Yung tahori natin. Pansin na ba yung hugis niya? Humaba. Ayan, lata na yan. Oh, ayan, malambot na. Ayan, ito na nga mga kanoype, oh. Nailipat ko na sa mas malaking kaldero yung pinalambot natin na tahori at yung pinaka, ano, yung pangalawang piga natin na, ano, niyog. Ayan, sinama na natin. Ayan, ano natin to, pakukuluin. Ayan na natin tong sibuyas. Ayan, matapos nating mailagay yung pinakaunang piga natin na nyog. Ayan, lagyan natin ng malunggay. Ayan, tak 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 tak. Ayan. Ayun, pahingi ng ano, sundok. Ayan, oh. Ayan, may ano pa dito, oh. May tangkay pa. Diretso na yan. Wow, oh. Probinsya. Iyan, oh, finished product natin, oh. Masarap. Ayun, umuusok. Masarap.